So, gagawa po tayo ng slime. Ako po si Diana. Gagamitin lang po natin baking soda, contact lens solution, at glue. Kung wala po kayong activator, yan po ang gamitin yung dalawa. Tapos ito pang color. So, nahanda ko na po. Ito po yung nilagyan ko na po ng coloring, yung glue. Ito na po yung naging color niya. Naging pink na po siya. Tapos, kailangan na lang po natin lagyan ng baking soda, contact lens solution, tapos mix it. Tapos, pag nakikita nyo na po siya, nag-activate na po siya. Mixing pa rin po siya. Tapos, kung kulang pa po siya ng activate niya, kailangan nyo lang po lagyan ng baking soda, tapos contact lens. So, nasa sa inyo po yun kung lalagyan nyo pa rin po. Pero po nilagyan po para mas sure po na ma-activate siya. So, yan na. Nagiging slime na po siya. At so po, ito na po yung naging labas niya. Hindi na po siya slimy, pero maganda po siya kasi yung color niya. Tapos, yun na po siya. So, guys, thank you for watching. Please like and subscribe.